bike it. Okay, what's up guys? May buntag. Karon kaya sumbi na ako kakadlaw. Unahan namin nga sore-sore sa panagsa ba. Bawa stress ba. Puyo ka na yung amigo, daray. Hello, dahil lang ha. Elmeri punti. Ya. Anto meron ko an. Udah iba. Nana miro sa daiba day. Kuya ka na yung amigo si Elmer. Mingo mga daiba ron eh. Tungod ko rin na squad na corona. Lahir naman sa una. Sige na maglaag rin. Yan namin vlog rin guys eh. Diri mo daiba usal pinakanindot ang view diri. Diri sa Japan ba. Kita mga view na. Diba? Nindot istanan. Bawas ko ba? Yung trabaho. Kapoy istanan. Pressure istanan. Yung makakita lang mo view ba? Mawag na yung problema bro. Na ba? View ba? Ano ba? Pakita nyo ha? Unsa ka nindot ang view diri ha? Guys ya. May dagat. May dagat. Okay guys, nakarami karas ko anday nga uday ba ba? Mingaw man. Mingaw na tungod sa kuan, tungod sa corona. O sayo ra ba kanis tanan? Nari nga day pa kinami kaliston mo. Dira mo sapaw sa pagtutor mo.
nakapalit namin sa mong guys, nakapalit namin sa mong yari dito guys. Oh, yan. Namay ray. Grabe guys. Sa mga ganahan mo rin ko, ada iba nagsiming ko agad. Outfit yun. Barato na yung isa rin. Patos sa 1,000. Pero guys, patos sa dili na muhag. Dili na muhag. Amo yung pada. Pada nila. Ang minahal sa kinabuhi ba? Dili ka. Iba, mungo. Ngayon, laki naman. Daon na rin. Anong paglagay ito lahat dili ba? Ganang tigtaw ba? Karang grabe ninaw ba yun? Grabe tao yun. Oh, ako palibot taon na. Diri. Ano palibot tao? Oh, parang wala. Grabe. Nawa. Correct. Tungod na, natiktuhan ba? Dahan, nanirado. Wala yung corona ba? Dirang Pinoy, di mo madlo corona. Laaga po. Laaga mo Pinoy, hindi corona. NANI?! お前はもう死んでいる。 Sa madlo Pinoy mamatay. Guys, para ko namin uli guys. Nga, namin gusto ipakita nyo. Nahuro na yung bili ba ng Japan guys. Sakay meron, pakita ko naman sa train na sakya ng anang train, wide driver ba? Wide driver. Grabe. Believe ba ginagawa yung lagi? Tapos to ako. Nga, railings kay pakita railings sa usara. Railings sa usara ba? Para lang masubay na wide driver. Sakay na rin pa sa white tao na Ron ato sa atobangan kita may mahimong driver bagay sakit guys. Oy, may tao dito. Sare.